104.7 IFM. Report! Ipinanawagan ngayon ang pagtaas ng naitatalang kaso ng Human Immunodeficiency Virus o AIDS Immunodeficiency Syndrome sa lalawigan ng La Union. Sa privileged speech ni Honorable Roberto Rivera Jr. sa ginanap na sangguniang panlalawigan session noong February 11, sinabi nito na nakapagtala ng 80 bagong kaso ng HIV ang lalawigan noong October 2023 at nadagdagan ng 5 bagong kaso nito lamang October 2024. Sa kabuuan, nasa 643 HIV cases ang naitala sa La Union mula 1984 hanggang 2024 ayon sa HIV/AIDS at ART Registry of the Philippines. Bagaman nagpapatuloy ang prevention at treatment program sa iba't ibang pagamutan at ahensya, inamin ng Provincial Local AIDS Council na kinakailangan pang paigtingin ang kampanya kontra sa mga transmissible diseases. Nakatakdang pangunuan ng Committee on Component City and Municipal Affairs ang pagpupulong upang talakayin ang nararapat na pagdadagdag ng budget at kagamitan upang makontrol ang HIV cases sa lalawigan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.